lubi. So pasensya na no, ang kaguran. Actually mga kabingka, nanghiram ramang po ni kaguran din mga kabingka. Ni mo ning pinaka-unique nga kaguran, oh? So bisik 2,000 years What's up sa inyo for today's video mga kabingka. Okay, kay gwapo kayo sa adlaw mga kabingka. Magluto po kami ng biko mga kabingka. So magluto po kami biko mga kabingka sa akong igsuon. Tapos unya na ako'y maabot mga kabingka kung isa pa kaigsuon o akong pag-ulang mga kabingka. Okay, alawan niyo mga kabingka kung saan pagtirada sa among tirada nga biko mga kabingka, diba? Okay, kuya kay tirada o gwapo kayo ang adlaw mga kabingka. Okay, ito po si DJ Mart na ako dapit sa one background ako saging mga kabingka niya kuha na mo niya mga dahon sa saging mga kabingka. Okay, so yara mga kabingka, sit back and relax, show must go on mga kabingka. Ito po si DJ Mart in the place will be. Yo, sit back and welcome to my vlog. Let's go. Hey, what's up sa inyo mga kabingka? Days karon mga kabingka, magtagod na ko og lubi. Okay? Lubi or niyog sa Tagalog kay para magsugod na mi sa among orasyon na biko, no? Tanawo na mo pero naami talawa ni mo ning pinaka-unique nga kaguran, no? Oh, kita niyo karon mga kabingka kung unsaon pagkakod ko ani mga kabingka, no? So sit back and relax, no? Tanawon mo unya mga kabingka kung unsa ang akong tirada sa pagkakod diyan mga kabingka. Yeah, mga kabingka, magkagod na ko og lubi. So pasensya na no ang kaguran.
Actually mga kabingka nanghiram ra mo pulit kaguran gud mga kabingka sa silingan reklamo pa gyud pero kasi pati na gyud mga kabingka no rawon yung mga kabingka kung unsa ko mo kagod og lubi no ray ang makitaan sa kong vlog mga kabingka. So are you ready mga kabingka? So relax, enjoy my show, Maslow on mga kabingka. Let's go. Yeah, karon mga kabingka. Kung man ko pagod mga kabingka na raw. Patay yung kapuya. Sus, oh. Grabe lagi kay mga kabingka pero unya ni mga kabingka. Grabe jud ang pagkaon ng kawan kay syempre kapoy yung magkagod. Kapoy kay kagod og lubi. Oo. So, unya mga kabingka magkagod ko pang biko. No? Kay sulit kayong gikaon ako mga kabingka. Dili lagi biko mo kaunan niya mga kabingka. So, makita niyo kung sa mga lutong pero i-process pa naman isang palutong mga kabingka. Di alam ko, i-update mo niya. Tigil na. Yeah, mga kabingka, naluto na karon ang biko mga kabingka. So, karon mga kabingka, naluto na karon ang biko mga kabingka. Karon magmukbang ko karon biko. Nga na sa karahay. Tara, let's go. Ano yung biko rin mga kabingka o ano ba? Ano ba? Dami kayo, delicious. Delicious na adres. Grabe. Kaya ang pinakanamit ba kaning dukot? Grabe. Dukot tayo mo yun kay dukot. Dukot. Hindi ako sure og makurot ako ning biko dai kay bidli biko. So basic na kanya. So kaya ka rin. Kaya dyan kayahan no? But bagong style dire na ko wala ko dito sa kung sunod nga studio kay syempre kay para kuan kayo unique dire na lababo ko nagmukbang.
Ah. Lamig at delicious is. Huwag na bisik. So, bisik. So, tangi akong nasunod na content ng mga kabingka. So, ito po si DJ Mark Barrios. See you in next my vlog, mga kabingka. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.